si Mr. Jairo Agapay, taga Barangay Mangkamagong, Basad, Camarines Norte. Tubong Laguna, Barangay San Juan. Sa ngayon, 36 anyos, kasalukuyan, nandito sa Dasmariñas Street, dahil Camarines Norte, front of Albinos parking area. Sa ngayon, ako ay isang parking attendant dito sa lugar na to at humingi ng pahintulot sa isang establishment ng Albinos. 3 taon na po ako dito. Mula nung maglayas sa amin noong 2014 sa Barangay Mangkamagong, kung saan ako nagpalaboy-laboy hanggang sa marating ko itong lugar na to. Sa ko noon kasi ang daming pressure, ang daming ang dami kong katanungan. Sabi ko, bakit ba ganito, bakit ganun? Pero nung makaalis ako doon ko nalaman yung tunay na sagot sa tanong ko. May mga tao talaga na pag hindi ka gusto, silang gagawa ng paraan para umalis ka. Yung bang sa halip ba na tulungan ka, pero hindi. Sila pa yung yung naglugmok sa akin. Kasi nga pala yung reason kung bakit ako'y nagkaganito. July 12, 2005, nung rush hours namin sa trabaho, na halos konti na lang magdidilim na, mga oras ng alas 2, alas 3, ganyan. Paspasan na yung trabaho namin, kinakailangan na matapos kasi sa ikaumagahan, magkakaroon na naman kami ng bagong project. Si Barin pa yung amo namin nun. Kaya pinamadali sa amin yung establishment na matapos, yung poste, yung mga biga, yung mga flooring, yung mga semento, hollow block na kinakailangang hakutin papasok ng compound na yun. Minadali naming lahat yun na makarga o madiskarga dun sa truck. Ito na nga, dumating yung oras na kaming lahat ay magsisi-uwi. Nung time na dapat sana ay hindi pa ako uuwi ng Mangkamagong, nagkaayahan kami. Pupunta ng Bagasbas, nagkaayahan kami ng inuman. Pero sabi ko doon sa mga kasama ko, uwi muna ako kasi yung pantalong ko madumi at puro tapon nga ng ng semento. Yung mga pinagano ng mga halo, puro talsik ng yun eh. Tapos yung buhok ko medyo may alikabok na nung sementong binubuhat ko. Ay long hair pa ako nun, hanggang balikat ang buhok. Sabi ko doon sa mga kasama ko, uwi muna ako. Lulan ako ng bisikleta ko simula dito sa sa Daet. Hanggang sa marating ko ang ika-10 kilometro sa may pagitan ng Barangay Takad at ang Barangay Angas na yan, Sitio del Carmen. Diyan ako mismo inabot ng ulan. Halos walang kabahay-bahay sa lugar na yan. Yun yung halos madalian lang, aksidenteng nabasa ako ng ulan. Yung pagod sa maghapon, tapos yung pagod ko sa pagbibisikleta. Yun yung pinakahalos naging umpisa na natatandaan ko kung bakit umpisa nakaramdam ako ng iba't ibang sintomas ng panghihina ng katawan ko. Yun yung simula sa daliri, namamanhid yan ng halos parang may kasamang kuryente. At hanggang sa magtagal na nga, August, masakit na yung likod ko. Hanggang sa dumating yung September 10, may isa akong ka-date nun na kahit mahina yung katawan ko, sinipot ko pa din. Pero sabi ko sa kanya doon sa ka-date ko yun, siguro ito na lang yung huli natin pagkikita. Kasi nga, pakiramdam ko, palala ang panghihina ko. Doon siya hindi naniwala, magkikita pa daw kami.
Pero sabi ko, pag hindi mo na ako nakita sa loob ng 2 linggo, marahil nagkatotoo na yung yung nararamdaman ko. Dumating na talaga yung panghihina ko. Hindi nagtagal, mga isa't kalahating linggo pa lang yung tumatagal nun, hinanap niya ako. Doon niya ako natagpuan, nakahiga na lang. At sinabi niya sa akin, ano nangyari sa'yo? Sabi, ito yung sinabi ko sa'yo nung huli tayo magkita. Nung pumasok tayo na simbahan, yung sinabi ko sa'yo, ito na yung huli natin pagkikita, yung sakali. Ito na siguro yung huli mo kung makikita ang nakatayo, nakakalakad. Noon, umasa pa man ako na makakalakad pa man ako. Pero nagbigay ako naning mula sa sarili ko. Sabi ko, after 7 months, pag hindi na ako nakarecover, malaya ka na makahanap ng iba kung sino man yung gusto mong makasama sa buhay. Pero nung time na mabalitaan ko, wala pa nga yatang 7 months yung mga siguro 2-3 buwan pa lang, nabalitaan ko, may asawa na siya. Pero sabi ko, masaya pa din ako kasi hindi mo pagtitiisan yung pinagtitiisan ko sa kasalukuyan. Pero lagi pa rin kami nagkikita. Pag dumadaan siya dito, minsan, na lang, kumustahan na lang. Ang daming mga panahon na lagi niya sinasabi sa akin, sayang. Sabi ko, anong sayang? Sabi ko, masaya ka naman sa ngayon na. Sabi ko, ang mahalaga, kahit wala na ako sa wala na akong pag-asang sabi nga nila wala nang pag-asa makalakad. Pero ang mahalaga, buhay pa ako. Nagagawa ko pa rin yung gusto ko. Kaya lang, hindi na gaya nung dati. Hindi na gaya nung nakakasayaw ako, nakakapunta sa iba't ibang benefit dance. Yung gaya nga ng iba, tambay dito, tambay doon, pumupunta sa mall, samba yun sa pan house, kumakanta sa videoke, lumalaban ng billiard. Sabi yung at ang pinakamas na miss ko talaga yung pinapalakpakan ng marami sa stage, yung bilang vocalist ka ng isang banda. Yun ang pinakamas nakakamiss. Nawala yun nung dinanas ko na to. Pero natutupad ko pa rin naman yung mga gusto ko. Ang pinakakaya ko na lang gawin sa kasalukuyan yun, kinukunan ko ang sarili ko sa pamamagitan ng video na may isang banda na kumakanta na yun ang kanta. Paborito ko lang na kanta. Kahit saan nagagawa ko yun. Basta nung matuto akong humawak ng cellphone, noon ko lang noon ko nagawa yun. Una nga yun, di kay iPad pa Tapos isang soundbox o yung speaker lang na maliit na sinasalangan ng memory card. Tapos papatugtugin ko yon yung nung una. Pero nung matuto nga akong maging palaboy, sakay ng wheelchair na yan. Ito, naritain ko ang Albino's parking area. Pero hindi lang ito yung parking area na una ko narating bago to. Nag-umpisa ako sa Jollibee, Central Plaza Mall. Hanggang sa nakilala ko ang ating mabutihing vlogger na si Miss Cherry. Dito ko na rin siya nakilala noon ninakala niya isa akong masungit at supladong tao. Pero sabi ko hindi, sa mukha lang yun. Pero kung sino man yung mga kakilala mo na nakakakilala sa akin, sila na lang yung basihan mo. Kung ano ba talaga ako at kung ano ba yung ugaling meron ako. Sila na din yung makakapagsabi. Sabi ko nga sa kanya. Saka eto na lang yung pinakamas pinanguhugutan ko ng pangangailangan sa araw-araw.
ang pag-a-assist ng sasakyan, simula nung mabigyan ako ng pahintulot ng management ng establishmento na to, lalo na ng parking area na to. Tsaka sabi ko nga sa sarili ko, kung babase lang ako sa material, hindi ako tatagal dito. Yung pabor na ibinigay sa akin dito, ginantihan ko ng kapwa-pabor. Yung pagmamalasakit sa akin, ipinokos ko sa pagmamalasakit sa lugar na ito. Kaya simula noon, pinagkatiwalaan ako mismo ng may-ari ng establishment para mas manatiling tumagal ako sa lugar na ito.